Tita Cherry's Kitchen. Subong magaluto kita sa empanada. Ini isa ka merienda or snack na ginapreparar sa fiesta. Amo na yung atong ingredients para sa atong empanada. Meron akong ground beef, mixed vegetables, diced potatoes, raisins, powdered garlic, and green onions. Ang sa ato niya dough, mayroon ako nga, in-mix ko na ni siya. So, 2.5 cups nga flour, tapos 1/3 cup nga sugar, and then a teaspoon of salt. Para maging flaky ang ato nga dough, mayroon ako nga 2 sticks of butter. Tapos, ang ato nga ice water or cold water. Okay, umpisa na taluto. So, umpisahan natin sa ato nga dough. Sana siling ko kainali na din ang sugar and salt. So, ibutang ko na ang ato nga tubig. I-mix lang natin ang tubig sa aton nga flour kag ibutang natin ang butter. So ang tubig cold para ang butter hindi siya mag-melt, hindi siya maging soggy. So sige lang, i-mix lang natin. So ladies and gentlemen, alin na aton nga dough. Ready na siya, no? So while we are preparing for our filling, ibutang natin ini sa fridge. So, hindi natin siya pag i-mix gid nga ng i-masahog gid sang tudo kay dapat daw i-incorporate lang siya, na mag-mix lang. So, karon lang natin siya i-roll sa rolling pin kung natapos na natin ang ating filling. Okay, samtang set aside natin ang dough, umpisa na natin ang ating filling. So, mantika ay gamay lang gid ng mantika. Okay, imbutang ko na ang atong ahos. May ahos ako nga fresh. Imbutang ko dali aside from the powdered garlic. Tapos, imbutang ko na ang atong beef, ground beef. So, wala itong mag-brown git na bago ibutang natin ang aton nga vegetables kag patatas. Okay. So, takluban ka. Kailangan dali siya maluto. So, subong brown ang aton nga ground beef. Ibutang na natin ang aton nga patatas kag ang aton nga mixed vegetables. Yung green peas and carrots. Haluan ko lang. Luto natin yung soft yung patatas ka lang mixed vegetables. So, i-simmer natin, tagtakluban. Kalibat. Maulat kita sa mga 10 minutes nga soft na ang ato yung mga vegetables. So, naghumok na ang ato yung vegetables. Ang ibutang natin is ato yung raisins. Pero ang ato yung green onions. Banta, kag magulat yan sa mga maybe 5 minutes, luto na ang aton nga filling. So, luto na ang aton nga filling. Transfer ko na siya.
mo na yung atong yung feeling. Wow, hamat. Namit pa. Pero ito na aton yung maglamig. Tapos, i-roll na ito ng aton nga dough. Okay? Okay. Naglamig na ang aton yung filling. So, ready na ni siya nga i-sunod sa aton yung dough. And by the way, nakahimo na ko sang 5. So, ika-anom na ni siya sa bong. No? And then, naka-ready naman ang aton yung oven sa 350. Okay? So, ang himuon naton, mayara akong nga plastic dire. Dire ko siya i-roll. Okay? So, muna siya ang akong ginahimo para nga hindi siya maghigko. Kag mayo ang very fine ang pag-roll sa dough. Okay. Nakatatlo ka doon. Kaapat na roll. Okay na siya. Then, sama na yung yangagwa. Tapos, kukson. Kagbalis ka doon. And then, ibutang na natin ang ating filling. Okay. Kung malapad, pwede 3 ang kutsarita or 2 lang ang kutsarita kung gamay-gamay ang ating empanada. So, i-roll natin. Okay. Tapos, wala mo siya. Very simple. Okay. Tapos mayari ako din yung tinidor para nga siya i-form natin din sa iya may edge. Tapos, mula na siya. Okay? And then, meron akong egg wash. Brush natin rin siya sa ating empanada bago natin isulod sa oven. Okay? There you go. So, ano yung egg wash ko? Egg yolk, gatas. So, 1 egg yolk and then 1/3 cup of evaporated milk. Silog na natin sa oven, 350 degrees. Tapos, iset natin ng timer. Cook time, 20 minutes. And start. Okay, wala ito natin yung mag-brown ang ating empanada. Okay, tapos ng 20 minutes, ipa ko na siya sa oven, kagamo na niya ang ating empanada. See? By the way, pwede ninyo siya ibutang isunod sa oven or kung gusto nyo iprituhon, pwede magyapon. Okay, let's try it! Ito lang ang tako namin. Yummy! Tama lang iyang simpla kag ang iyang dough is very flaky kag mananam. Thank you for watching. Salamat gid kag kung may ara ka mo gusto may paluto, comment lang sa ako niya Facebook or sa YouTube. Okay? Thank you so much and see you again next time. Bye!